Kain na tayo! Oy, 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 oy. Ginagawa mo. Wah. Samahan niyo muna ako, guys. Magluluto ako. Ay, hindi. Lalatanin ko pala. Lalatanin ko yung magahi kasi eh. Hindi ko lang sasabihin kung ano yung lalatanin ko. Oh, no! Baka pupuntahan niyo ako. Kunti lang naman to eh. Siya nga pala. May nag-umpisa pa ba dito sa mundo ng showbiz? Showbiz ng reels? Charot! Kwentuhan muna na lang tayo. Huwag mo nang mag-drama-drama. Kung may kaumpisa pa lang dyan, ito lang ang tips ko sa inyo. Ingatan nyo palagi yung page nyo or profile para sigurado aangat tayo, di ba? Gaya ko, kakaumpisa lang din. Pinagtatrabahuan ko talaga page kasi yung ginamit ko. Dapat trabahuin nyo, mag comments kayo doon, importante yan. Mag comments kayo sa bawat mga content creator gaya natin, di ba? Yan lang kasi paraan para aangat tayo, aasinso tayo. Tingnan nyo lang. Di ba? Sa hindi pa nakapalo dyan sa akin, follow na, huwag nyo niyang patagalin pa, di ba? At saka take note ha, magsipag kayo dito sa mundo ng reels para kailangan talaga mag-engage ka, mag-comments, yan importante. Basta ganun, gawa ka ng content na maganda, yung kakaiba. Huwag kayong mag-sundog-sundog. Dapat ang inyong content inyuhag yun. Dili mo mag-kopya-kopya, sundog-sundog. Pwede man mag-gaya-gaya, pero wag naman lahat. Lang kanang parang tapsing-tapsing lang ba? Di ba? Ganun lang. Sipag ha, dito sa page natin or sa profile. Yun lang. Kasi baka naluluto na to. Gitak-ang ko. Kunti lang naman to. Huwag ko lang sasabihin kung ano to nilalatan ko ha, kasi baka pupuntahan niyo ako dito.